Yun mga boss, mga paps, so meron tayong ginagawang samurai dito from saan galing sir? Saka Malate. Malate. So, pangilang akong pinagdala nito? No. Pangatlo ako. So, pangatlo tayong tumingin dito, no? So, ito, ang problema nito, pakinggan nyo pag pinupush start, common na common yan. Click sound. So, pagka-click sound, pinaghihinalaan ng iba, starter relay, tama naman yon, minsan ganon. Minsan naman, hinahatulan ng iba na CKP, problem, tama naman, pero hindi siya totally CKP. Related lang sa CKP yung problema niyan. So, ito kasi, pinagawa ni sir sa ibang mekaniko, hindi naman nagawa. So, ano ha, nagbayad siya ng 900, no? So, payo lang sa mga ibang mekaniko dyan, pag hindi nyo nagagawa yung unit, huwag kayo maniningil ng ganong kataas. Natural lang yan, maglalabas kayo ng effort para doon sa paggawa nyo. Pero kung hindi nyo magawa, huwag kayo mananaga ng singil na ganon. Kasi wala naman nangyari. Normal lang yan na mag-ano tayo, maglalabas tayo ng ating effort sa pag-check ng unit para lang magawa. Kasi ano yan, ang tawag dyan, ano yan regalo sa'yo yan. Pagka nagawa mo yung ganong problem, may matututunan ka. Ngayon, pag hindi mo nagawa yung ganong problem, kailangan mo pang explore ng paunti-unti yung unit para next time mo gagamay mo na siya. At wag kang maniningil ng sobra sa mga taong nagpapagawang hindi mo naman nagagawa totally yung issue. Kaya sa akin ganito ganyan, pag hindi ko nagawa yung unit, hindi ako tumatanggap kahit piso. Kasi alam kong gagastos pa yung customer para sa pagpapagawa sa mas marunong sa akin. So yun lang mga boss, mga paps, update ko kayo dito kapag napaandar na natin to. So ayan. Click sound. A few moments later. So ayan mga bossing, tapos na natin gawin yung motor repops, no, yung nag-click sound lang kanina. So ayan, the moment of truth, testing tayo. Andar na. All goods na yung motor ni sir, so makakabiyahe na yan. Wala nang problema yan. Alright.